Oy, sa loob ng 5 minuto, ikaw at yung kalabaw mo, hindi nagpunta sa bukid, tatapahin ko yung kalabaw mo. Ba, Arani, May kailangan sana ako sa iyo eh. naku, nangungutang na naman to aga-aga. Huwag Mano, mo na akong halikan, gagalisin pa ako niyan eh. alam ko naman sa iyo eh. Nagbenta kayo ng palay kagabi. Uy, ipagbibenta namin ng palay, alam mo, lakas ang pangamoy mo, Teng. Masyado mo income namin ah. Kaya ako nagpunta rito dahil naputulan kami ng ilaw kagabi. Ano? Eh, kasera ilaw nyo eh. Anong ilaw? Kaya nga gasera na ang ginagamit dahil pinutol ng Meralco eh. Oh, kano na naman? Huwag mo na akong halikan sabi. Ako yung nangangati. Sebio, sana pautangin mo muna ako ng 200. Eh, may utang. So, may utang ka pa sa akin, 800 eh. Oh, mababayaran ko rin yun pag alis ko. Papuntang Saudi. 10 tao ka na pupunta ng Saudi, hindi ka na nakarating eh. Oh, anong malay mo kung matuloy ako? Sige na. Pero nga muna ng 200 ito. Eh, nasa iyo pinagbenta ng palay. Wala eh. Sige na't makalayas na lang to. Eh, 100 tong pera ko eh. Oh, sige. 100? Hmm. Oh, paano? Eh, di kulang ka pa ng 100. Ha? Oo. Oh, saka mo na lang ibigay. Oh, teka muna. Parang lumalabas ako pa may utang eh. Talagang may utang ka. Paano? 200 ang hinihiram ko sa'yo eh. Igniram ka lamang. Ako pa makakaroon ng utang na ibibigay sa'yo. Eh, sa sandali lamang, hindi kayo nagkakaintindihan eh. Hindi kasi kayo marunong ng arithmetic. Magkano ba inutang mo? 200. Magkano binigay mo? 100. Magkano kulang? 100. O yun. Paano 100 yung utang? O bayaran mo. O yan. O yung utang mo sa kanya. O yan. Oh. Ayan. Oh. Oh, paano ngayon? Demanos na. Hindi manos. Akala mo maisahan mo ako, ano ko gago? Tarantado ka eh. Bakit? Paano na manos eh? Wala naman nilabas na pera yon. Hindi naman kayo nag-usap